buntis makakatanggap ng 350 kada buwan. Ano masikugang ka? Dapat maawa mo nga 350 kada bulan. Di umadati populasyonan ta adog sisikugan tada maawa da nga 350. Kasano imbes nga agkwa imbes nga handa nga aganak ti ado aganak dan ati ado ta ada matanggap da nga 350 kada bulan. Makapiyapay mo itong itda na madahit kasi mapaspasama kag lalo ko mo mangsikog kanya nga raw. Ano pa na niya taniinang ta tatay ko pa aldo nga berbirong ko. Nang Apay? Napay, masikog ka, mahit. Tuwanaan yung aran. Kapay? Kamu lang nagtibalita? Natin masikog ka, dahil ito ni BPM nga kwa, ada maawat ti masikog. Ay, nakita mo lang genius nga damawat ti masikag. Una nagbubuya na garo. Iso, nagpasikog ka? Una nagpasikugak. Nakapya pa yung awatag ti kada bulan. Gamaya man, sino lang sikog ka niyam? Ke, lalaki ang alakay. Ay, bakit ang kaninang? Kay umanay agitid ni BBM nga ragtatak. Na, inang, niya nga raw, gaston to pa agpa-ultrasound. Agasto kan to pa yung agbay-vitamin. Abang kan to pa agpailot ti partera. Niya kamot dun nang. Nagsikog ka palang mataading kumahit. Kanya nga rag, ke, kuaan na mo yung kwa balita. Kaya kamusta mo ti pinagsikog mo, hamo nga hangka mo na selan. Hamot, mayamot. Ano pa ginawam? Pag ginawak ko, atay kwa, kalod ninyo. Kalod na nga. Why? Di pa nga rod na po daw. Pudo to na, to yan. Ay, inang o. Abay nga may agsel-cellphone ka, di nakitam tuloy di balita nga lumasikog at namawa na. Kanya ka, cellphone ko nga ron. Ay, nagamak ka inang. Iso lang kukom aji maawa ma. Una, kada bulan, kung kwa, mang tandamay. Na inang, inya ka ba't may idda mo to ba atang arad kasano kagid idda tatataga bakit ang kan agpa niya cesarian. Kaya kukumpul mo ko, pagbalbalinan na. Apoy na umumanay ti gasum ta baka siya to pa ti kakasi mga mang paanak kanya mga gagas sa ospital. Kaya kaji, awatan ko na kuro nga. Apay manatamam nga watan ta kwa kurang pa yata ina nga kwa pag anak mo kada pag ajid lang siguro mo nga paggatang mo ti inawom ko kurang pay. Kaya mo 350,000 niya? 350,000? Ay nainang 350 pesos iti kada bulan. Kaya sa balar pinagkita? Ako rin ka ba naman sugudan niya ng pasigog kanya? Apay Naksugudan! kanya bagam kanya na. Kaya mo ko, kwa, 350,000 tawatag hamagayam. Gudom jeta ng sigog kanyam. Wow, di pa isubli ka ron. Nyari bagam. Kasano na isuble? Kasi kimot kong tumanin na. Kimot ko! Hindi. Kikipay ka sa pangikabilang na.